Tara. Yan guys, nagdagdag ulit siya ng halaman. Yan. Yung tinatanim niya, hiningi niya yan kay Tita Bern. Sa SM, magkano tingin mo pa? 1,000? Basta nasa 1,000 plus. Parang 1,150. Kaya hiningi na lang namin yan kay Tita Bern. Ayun, yung maliit na yun, yung red na yun. Yan. Kuhanan niya dun sa kabila. Hihingi siya ng lupa dun na pwedeng kita taniman. Dami na siya naipong mga halaman. Tiklang tito iyan. Ba't kailangan lagyan ng puso sa ilalim?
yan paano? Pero hindi gulay yan. Diba? Iba yan, may kulay-kulay yan. Sinisip lang siguro yan.